Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Hoy! Ang ingay! Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Call and Tits. Tawagin nyo na lang po akong Emily ng Cainta Rizal. Ngayon po ay OFW na ako sa Dubai. At ito pong aking katas ng nakalipas ay tungkol kay Paul. Umabot din po kami ng 1 taon pero feeling ko yung 1 taon na yun ang pinakamahabang taon sa buhay ko. Bakit? May asawa po kasi siya Yun lang. at hiniwalayan niya ito para maging kami. Ayoko ng gulo kaya nung nakumpirma kong hiwalay na nga sila ay tsaka ko lang po siya pinatulan. Nung una masaya kami pero katagalan nag-iiba po si Paul. Napaka-possessive. Seloso na, wala sa lugar. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Oh, bakit? Babe, ano order mo? Sige na. Yes, ma'am! Ayan, ma'am. Turo-turo ka naman. Ano pangalan mo, Bong? Ano tong, big- Teka. Ba't ang tagal mo mag-order? Bilisan mo naman. Nagbabasa pa ako, mahal. Brad, ba't ka nakangiti sa girlfriend ko? Ha? May problema ba tayo dito? Mahal, sorry, Bong. Wala naman, boss. Siyempre, Siyempre, waiter yan. ganun kami, sir. Kailangan ka smile. Oo, tsaka siyempre, protocol nila yan dito. Tagal mo Bawal- namang kausapin. Sabihin mo na sa akin ako na mag-order. Bong, ano ba yung bestseller nyo? Ito, ma'am, yung, yan, yung mga baked salmon. Yan, ma'am. Sige, bestseller yan? Bestseller yan, ma'am. Wag yan. Guys, naiinis ako, guys. Isa pa lang eh. Ano yung sa best drinks nyo dito? Yung laging ino-order ng... Ano yan, ma'am? Yung, Yung cucumber. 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 Yun yung in-order Yan yung ng... bestseller dito, Oh, ma'am. ayoko niyan. Ma'am, ano ba yung bestseller namin na ayaw mo? Lahat ng bestseller ayoko. Gusto ko yung hindi masyadong in-order kasi Teka. baka... Ba't ang tagal mo mag-order? Dami mong tanong. Parang Nakikipagbiruan lang. nakikipagkwentuhan ka pa eh. Hindi, syempre, inaalam ko kung ano yung masarap dito. Mahal naman eh. Bong, pasensya ka na. Pero mabait naman tong boyfriend ko.
Ganyan lang yan siya talaga. Brad, ibigay mo na nga kung yung hindi bestseller, bigay mo na para matapos ka na. Gusto mo, tapusin kita eh. Mahal, Sige. mahal, Hindi kasi. Paalisin mo na nga yan. mahal na Para kayo pa nagkikwentuhan, tayo na dito Sige, sa yun date. ang bestseller, yun na lang. Mahal, Okay, parang, ma'am. parang nagiging rude ka na sa mga staff. Hindi maganda yan na gusto ko ganyan naman yung trato akin sa ka kanya. eh. Akin Mahal, ka lang wa- eh. Nagtatrabaho yung tao ng maayos. Huwag mong pagbintangan. Sa'yo lang ako. Buti naman. Naman yan. Yun ang gusto ko. Tara na. I-take out na lang yan. Napakainit mo. Oh, Inhit siyempre. to. Ikaw kasi. Tara na, take out Uli ka na. Take out na lang. Akin ka lang ha. Sa'yo lang ako. Kanino ka lang? Sa'yo lang din ako, babe. Sabi, sa'yo lang Wala ako. na, wala Sino nang si iba. babe? Mahal tawagan natin. Mahal, babe. Basta lahat naman ang tawagan sa'yo lang yan Sigurado ka, hiwalay na kayo ng asawa Wala mo, na nga ah. kami. Baka habulin ako nun. Nakipag-break na ako, wala na. Asawa Kaya ako mo pa din yun nasasaktan eh. titingin ka ng iba tapos siniwalayan ko yung asawa ko para sa'yo. Diba? Hindi ko naman... Kaya nga. Akin ka lang, babe, ha? Sa'yo lang ako, mahal. Ano ba talaga, babe, mahal? Kahit ano sabi mo, kapwede na yun. Sa'yo lang ako, Paul. Emily. Ganon po siya lagi. Mapa waiter, mapa SG, mapa driver, pinagsisilosan niya yan basta nakasalamuha ko at kahit wala namang ginagawa. Nung una nakakakilig kasi nagsiselos pero makalaunan nasasakal na ako. At minsan napupuno na ako call and text. Kaya isang araw po nagdesisyon ako na hiwalayan siya kasi nakakasakal po. Kaya lang, Mars, busy nagmamao ako. yung boyfriend mo nandun sa labas. Binilang ko na yung sa guard na huwag papasukin na. Inaway nga yung guard eh. Puntahan mo doon. Ayoko lalong magkakagulo pag lumabas ako doon. Lumabas? Kaya mo na uuwi din yun. Ano ba? Lumabas ka nga dyan. Oh my God. ayan na. Oh my God, Trixie. Sir, bawal talaga. Trixie, ikaw muna kumausap. Pag hindi umubra sa'yo, ako naman. Sige na. Inausap ko na nga eh. Sige na, testing lang. Sige na, isa lang. Teka. Please, umuwi ka na. Huwag kang mangialam dito, ha? Sir. Pili po kayo sa pagita, kuya, na Akin na yan. nagmamaamoy. Bili ka Bibili ko sampagita. yan lahat. Bibigay ko sa girlfriend ko yan. Akin na. Sampagita bibigay sa girlfriend, kaya ayaw po sa inyo ng girlfriend. Nagbebenta ka ba o hindi? Kanina po ako nakikinig. Bakit po kayo pumapasok dyan, kuya? Bawal po yan. Wala ang kang tawag po pakialam. dyan, invade. Wala kang pakialam. Emily! Lumabas ka dito! Hello, Kuya, Manong Guard, wala kang gagawin. Ikaw rin yung guard. Lumipat na kasi ako. Nasisante ako doon eh. Kaya pala nagsiselos yung ano. Sinusundan mo ba yung girlfriend ko? Natawag po ako barangay. Hello. Kap. Hello, sino to? Kap, ano pangalan mo? Top Canor. Kap, may nagmamaoy po dito na ang pangalan ay Paul. Nakipag-break na po pa sa kanya yung girlfriend niya. Tapos alam niyo po, gwapo naman siya pero... Hoy, napakabaritis mo! Laruin mo ba, kakan? Nagmamaoy po dito, parang pumapasok po siya sa na ganon Sige. sa office niya. Emergency response yan? Okay. Opo, ano po, tsaka sa Tara, nandito na ako. Ganun na Bakit po kabilis yung nakabombero kayo na ano? response eh. Emergency response. Sige, tawagan ko rin po Emily! yung BFP. Pepe. Hello?
hello? BFP? Yes, Ano po ibig sabihin nun? BFP, Po, boyfriend forever. Paka! boyfriend pakak. BFP, boyfriend pakak. Punta po kayo dito. Hindi po kaya ng barangay yung nagmamawi na boyfriend. Hindi nga, nandito na ako eh. Huwag mo na Hindi nga kaya mo. Emily, lumabas ka dyan! Sir, tama na, sir. Okay, andyan na yung BFP. Charan! Kayo po yung boyfriend. Paka! Kayo po yun. Ako yun. Ano bang problema? Opo, Oh, hindi. Bali, nagtitinda lang po ako sa pagita dito. Pero po nagmamahayin po yung boyfriend. Emily, mag-usap tayo! Ayaw po lumabas ng girlfriend eh. Ganun ba? Ganun ba? Brad! Tawagin ko po yung PNP naman. Hello? Ano? Hello? Ano yung pinpe? Pulis ng pulok. Pakak ng pakak. PNP, pinalitan ko na. Pulis na pakak. PNP, pulis na pakak. Ang galing! Charan! Ala, ayan, kumpleto na tayo. Kumpleto na po. Ano problema May dito? tatawagan pa po ako si SWD. Siya, SWD, hello? Ano yan? Kasi, SWD, mahiya. Hindi ako, wala na yung uras. Okay. Ayan po. Ano Kuya, ba? matakot ka. Ang dami na po dito na. Wala akong pakialam sa inyo. Emily, lumabas ka dito! Kausapin mo ako! Sir, sir ako yung sa barangay, sir ako yung kapitan. Wala akong pakialam sa'yo. Ang dami na natin dito. Hindi pa rin kaya. Sir, ako yung BFP. Boyfriend na? Pakak! Pakak. Sir, ako daw taga-PNP. Ano ba yung PNP? Pulis na! Pakak! Wala akong pakialam sa inyo. Pakak kayo ng pakak dyan. Emily! Sir, tandali, andyan na. Mars, lumabas ka nga, Mars. Sabihin mo nga, kausapin mo Ang mamaya. dami ng tao dito. Kaya nga, nakakaya. Paul, ang dami Ba't ng ngayon tao. ka lang lumabas? Gusto mo Gusto talaga ko magmawi lang- pa ako dito eh. Ayoko na nga. Mamang pulis, Gusto ko ayoko na kausapin po. mo ako. Kausapin mo ako. Nag-usap na po kami. Hindi. Sige, Ma'am, kausapin mo na lang, ma'am. Oo nga, ma'am. Andito na kami lahat, oh. Hoy, ma'am. ayoko na. Istoryahan na ni ma'am. Uy! Puli ko sa buhal. Sa buhal. May Skulitels. May Tarsier. May Lubok River. Alam, di po kami nag-field trip doon. Doon sa Tarsier? Apo. Sa Lubok River at sa Ay, hindi pa po. Skulitels? Opo. Ma'am. Ano ba, Emily? Kausapin mo naman ako. Pauwi mo muna yung nakakahiya din. Ang dami Basta ng kausapin mo ko kami. mamaya. Oo. Promise yan, pangako yan. Oo. Sige na po, alis na po kayo. Pasensya na po kayo. Ako talaga, Paul. Basta kausapin mo ko mamaya. Oo na, tama na. Ito ko, Trixie, ha? Sige na, Trixie, uwi na ako. Sa fire exit ka na dumaan Fire na. exit Umuwi ako, ka na. Sige, sige. Pagdating ko po sa bahay, Ma? Dito na po ako, Ma. May kukwento po ako sana sa inyo. Oh, buti umuwi ka na. Ma? Paul, bakit ka na... Pwede ba sabi mo mag-usap tayo? Kinausap ko si tita. Hinahantayin kita. Walang dito. alam yung nanay ko. Bakit Naghintay mo ako. Ha? Saan ka dumaan? Saan ka dumaan? hindi ko nasasabihin? Pero Paul, mali itong ginagawa mo. Anong mali? Iniiwan ko yung asawa ko. Pati yung mga anak ko para sa'yo. Gaganyanin mo ako, gagagawin mo ako. Bakit mo sinusumbat sa akin? Hindi ko naman sinabi gawin mo yon. Tita, mahal ko yung anak nyo. Tita, Ano bang nangyari sa inyo? Hindi ko pa alam ang istorya. Ikaw naman, Paul, ano bang ginawa mo? Nabalitaan ko, ang daming skandalo sa trabaho. Balita ko na nag-break na kayo eh. Baka ayaw na ng anak ko. hindi po pwede.
Ang dami ko ng sinakripisyo para sa anak niyo, tita, tapos gaganyanin niya Ang ako? pagmamahal, hindi ganyan. Hindi dapat tayo nanuhunumbat. Pag mahal mo. Kung ano man yung ginawa mo sa iyo yon. Desisyon mo yon. Hindi mo dapat ulit-ulitin at bilangin sa tao. Ginawa ko po yun kasi mahal na mahal ko yung anak niyo! Alam ko yon! Pero hindi mo kailangan ulit-ulitin! Dahil alam ko yon, pero Paul, nasasakal na ako. Lahat na lang pinagseselosan mo, security guard, police, waiter, tricycle driver, Bakit? UV Express driver. Gusto mo naman pag lumalapit sila? Pag ngumingiti sila sa'yo, ngingitian mo rin! Ano? Paul, Ha? Paul. Harap-harapan? So, totoo nga, Paul, na ganyan ang ugali mo. Tita, nagmahal lang ako, tita. Mahal na mahal ko lang yung anak niyo po. Pero hindi tama yun na lahat pinagsisilosa mo, nakakasakal talaga yun kahit umingi ka pa ng payo sa iba. Nakakasakal talaga yun. Umalis ka na kundi tatawag ulit ako ng kung sino yung pwedeng matawag. Hello? Si Cap Canor ulit ito. Pupunta na naman kami dyan. Ano ibig sabihin ng Kap? Okay. Kapitan na, paka. Pakak. Kapitan ang pakak. Ganon, Kapi. Ah, ma'am, nag-inuman na kami dito, ma'am. Kapitan, aray mo, paka. Pakak. Tuwag-tuwa. Aba, mayroon naman makialam dyan. Nag-inuman na kami kasama ko yung taga-BP. Hindi pa kayo Oy, umuwi? pakak! Di ba kayo umuwi? Ay, hindi pa mo nag-inuman na lang kami, ma'am. Sayang yung oras namin. Andito kasi yung boyfriend na naman ng anak ko. Baka pwedeng pakidampot. Wala akong pakialam, tita, kung sino pa yung tatawagin niyo. Kahit presidente pa yan, kung sino man yan. Mahal na mahal ko yung anak niyo. Ang dami ko nang giniba para sa kanya. Pero hindi Pati pamilya ko! Tapos gaganyanin mo ako, Emily! Mama, natatakot mo. Diyos ko, Paul, umalis ka. Pati ako natatakot sa iyo na nervyos pag sige. ako'y natake. Aalis ako, pero tandaan mo, Emily, akin ka lang. Akin ka lang! Alam niyo po, Call and Tits, sa tindi po ng ginagawa ni Paul ay nagawa ko pong mag-abroad. Kasi mukhang hindi niya na ako masusundan pag nasa Dubai na ako. Mars, mag-ingat ka dun. Mars, ikaw na bahala kay mama muna. Oo, tita. Basta tayo dito, ha. Basta, masakit man ito anak pero baka kailangan mo to para hanapin mo yung sarili mo tsaka para makaiwas kay Paul. Mars, Sana hindi... tumatawag sa akin si Paul. Binlock mo na yun, di ba? Hindi ko pala siya na-block. Huwag mo na sagutin, Trixie. Natatakot ako. Baka maalam niya na nandito tayo. Natatakot na ako. Natutruma na ako sa kanya eh. O, hindi ko sasagutin. Huwag mo sagutin. Wala pa ba yung aeroplano mo? Mars! Oo. Natatakot ako, Nag-send ng Mars. Gcash. Sagutin ko, ha. Mars naman eh. Sapin mo na, lasa. Sayang yung Gcash, eh. Hello? Hello, asan ka? Hindi mo na Dito ako dapat, sa labas ng bahay niyo. Ba't wala tao? hindi mo na dapat malaman kung nasaan ako. Asang? Paul. I-on mo yung video mo. Asan ka? Ayoko, Paul. Paul. Teka lang. Sa airport ka ba? Wala! Wala, MRT to! MRT, may PAL, Cebu Pacific, MRT? Narinig mo yun? Grabe namang tenga yan. Asan ka? Ano terminal ka? Pupunta Wala! ka! Wala! Saan ka ba pupunta? Trixie kasi! Trixie kasi! Sayang kasi yung Gcash, Mars. 1.5 din Oo, yun. ikaw siguro talaga pasimuno ng ano no. Trixie! Please, saan ka ba pupunta? Huwag mo naman akong iwan. Mahal na mahal kita. Ayoko na, Paul! Parang awa mo na! Ayoko na! Please. Please. Ayoko na, ma. Baba mo na yan. Maingat po kayo, Mars. Trixie, tama na yun. Nasusuhulang ka pala eh. Hindi naman, Mars. Sayang lang kasi yun. Pang ano. Mars, sige na, ingat kayo, ma. Maingat kayo. Mars, ikaw bala sa mama ko muna. Okay, Mars. Tawag po mag-ingat ako ka rin, agad. ha?
Bye-bye, Mars! Bye, Mars. Metro's #1 Love Radio. Basic!